Hey mga boys, so na ako dre sa akong bukid no. Pait yung kayo ka ng kwamba ka ng nag-istorya sa ba ka ng pait yung kayo ka ng nakikauling kalubinhan para raw nakikauling yung kalubinhan. Tapos ang problema lang, di ko kabulong katkat, di ko kabulong kasakag lubi. So has kang uhawa yung kagikan ko nagtanong mo ka ng kakao ba, nagtanong mo ka na nag-usok ka ng stick bitaw para mailan naghagbas nga na kakao dito. Has ka mo uhawa kay wapo ko talag tubig na kaparat ni ron, di mo kabalong katkat og lubi. Namo nakitaan nga ko ba nang lubi nga tagak mo nang kuha na para mabok para makinom og lubi. Ay makinom lang og kanang tubig sa lubi ba, tubig sa lagi. Kay di mo kabalong katkat og lubi, di mo kabalong katkat og kanang butong ba. What? Ano garon? Kisap na ngani kay ug dalag baon. Kalingaw no kisap anay kuan. Nilugit. Log mo na to.